katawan ni Kristo! Pamagitan ng Hosya! okay, at yung arak ay yung magiging Dugo ni Kristo! tama. No? Tayo ba magkakapatid? Oo! Bakit tayo magkakapatid? Okay, so ano yung regalo sa ating Mama Mary? Si Kuya Kristo! Okay, si Kuya Jesus, yung ating Kuya! at siyang ating Ama! siyang ating Kapatid! okay. So bilang tayo magkapatid, ba tayo ano yung dapat nating gawin sa isa't isa? Ama!